Ang iyo, at least, mintas diri pa natin na i-draw ang major prizes. So, ini nga, ihulog lang niyo niyan. Diri ka kung makabot yan sa minor prizes. So, magyam na lang siguro na 10 minutes para sa nasa pa lang. Sa pag-claim naman, may bisan man ano wala hindi sa cash tickets. Diretso na lang ako adikan sa prizes committee. Man by our fund. Okay. Bali naman hulog. Okay. Okay, bali na maghulog. Okay, mag-countdown na lang kita. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. So to get the lucky 15 winners,
ihaw eh.